mga kabisyo sa buong kapulan, ganap ng 31 minutes after 8 o'clock in the evening. Gabi na, way kapag yapong kapuli sa inyo. Ginapangita ka na sa asawa mo. But thanks God, it's Friday and we thank God every day actually mga kabisyo. Pasalamat po tayo dahil sa mga oras na ito, buhay ka pa. Dahil yan sa biyaya ni Lord. Okay, mga kabisyo, eto na. Ang bilis ng oras natin, ano? Nasa huling yugto na tayo ng ating programa. Sa ating programang EDSA. Ayan, syempre kasama pa rin Tanghenyo, Diego Bandido at syempre ang napakulit na bata na si Duday. O eto na, hindi na natin patatagalin to. Tang, pag-usapan na natin to. Viral yung armadong pulis na nanakot ng motorista sa insidente ng road rage sa Antipolo. O, ito po mga kabisyo ay ang pulis po ito ay na-assign daw sa Morong Rizal na kung saan ngayon under investigation at sinibak nata sa pwesto. Matapos po itong naglabas ng kanyang kargada. Barila, nilabas ni Sir ang kanyang baril matapos magkaroon po ng altercation along with the zigzag area sa lugar po ng Teresa, papuntang Antipolo. O eto na, hindi na natin patatagalin to. Mga kabisyo, logican na natin to. Ay, sige, wag mo nang patagalin yan para mahimasmasan. Logican mo na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Okay, pamate! Makinig! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic boards. Basic na eksena to sa kalsada, di ba? Masyadong mainitin ang ulo ng mga tao. Diba? Kita mo sa isang iglap lang sa sobrang init ng ulo, nasira ang trabaho ni Sir. Oh no! Diba? Pinairal kasi yung init ng ulo eh. Pwede naman magsita na kalmado, na hindi na sana paaabutin na maglabas pa ng baril. Kasi una, hindi naman naging in danger ang buhay ni Sir. Diba? Buti sana kung bumaba yung driver tapos may daladalang tubo. Diba? Saka na siya maglalabas ng baril, sasabihin niya, ano mo? Pulis ako! Pulis ako! Diba? Ako, inaamin ko minsan mga kabisya, may mga ganyang tendency din po ako na medyo iinit yung ulo mo sa kalsada, sa mga pasaway, sa mga kamoting driver. Pero, hindi ba ako naglalabas ng baril? Dahil wala naman akong baril. Diba? Ano yung nilalabas ko, Tang? Nilalabas mo yung ulo mo. Ulo at saka mukha. O bakit naman, Tang? Kasi pag nakita nila kalbo, matakot sila. Oh, bihira naman. No? Pero mga kabisyo, ito, logican po natin. Ang insidente pong kinasasangkutan ng pulis na agad na naglabas ng baril sa alitan nila ng bus driver na yon ay maaari pong dulot ng stress sa trabaho. Kakulangan po sa pagsasanay din sa de-escalation. Ayan, pakiramdam po ng banta. Ayan, emotional na pagkapagod. At kakulangan po sa communication. Upang maiwasan po yung mga ganitong pangyayari, mahalaga po ng tamang pagsasanay sa mga kapulisan natin, sa paghawak po ng mga alitan, at pagkaroon po ng malinaw na patakaran sa paggamit ng puwersa, at regular na mental health support para sa mga pulis po natin dahil hindi po madali ang kanilang trabaho. Yung ang problema sa karamihan sa atin, yung pag-handle ng confrontation. O para sa inyo mag-asawa boards, pag nag-away kayo ng misis mo, binubungaan ka instead na ma-resolve, anong ginagawa niya, Tang? Aalis, tapos maglalasing. Saan maglalasing, Tang? Andun sa beer house, magte-table ng chicks. Ay, naku mga kabisyo, bilis ng oras. Gotta say goodbye. Tabayan ang susunod na po.
Totoy na Love with Totoy Bato. Muli ako po si Diego Bandido, laging nagpapaalala sa inyo. On whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!